الاسلام <سؤال>, ال لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا فقيد الله لنا نور عددنا الروح له سكنا ما تعرفوش ناطين نقراهم yung mga unang ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina nung dumating ito. At hinati natin yung pamumuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina sa tatlong bahagi. Yung unang bahagi yung ay yung pagdating mismo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina hanggang nung ika na taon ng Hijra. Pangalawa, ay yung mula nung ika na taon ng Hijra hanggang Fatuhu Magga at pangatlo ay yung mula Fatuhu hanggang sa pagkamatay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung unang bahagi ng sira ng Propeta, talang ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina ay puno ng takot, ng kaba dahil nakatakas nga ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula Magga Papuntang Madina, doon sa mga torture, nakawala ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa mga pagmamalupit sa kanila ng mga Quraysh. Pero hindi sila tinantanan ng mga Quraysh. Sinubukan pa rin ng mga Quraysh na guluhin ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gumawa sila ng mga hakbang upang uh, makuha nila ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o di kaya empatay nila ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, iyon ang dahilan kung bakit may mga panahon sa pan, may mga panahon noon na buong gabi ay gising ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May mga sintri silang ginagawa. Dahil ando doon pa rin yung kaba na baka may makapasok sa Madina at uh, makagawa ng kasamaan sa loob ng Madina. Subhanallah. Ang mga Quraysh, nung nakita nila na ang Propeta Muhammad SAW ay nakapunta sa, sa, sa Madina, ay gumawa sila ng mga paraan upang masira ang propeta. So, ang nahanap nilang paraan ay yung mga tao mismo sa Madina na hindi pa yung mayakap sa Islam. Yung mga mushrik, iba yung mga hudyo, pero yung mga mushrik na hindi pa yung mayakap sa Islam. Sila yung kinausap ng mga Quraysh. Sila yung kinausap ng mga Quraysh upang magawang, ano ba to? Uh, magawa silang kasangkapan na Uh, mabawi nila ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. So, sinulatan ng mga leader ng mga Quraysh, si Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Si Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Na, uh, kinuha ninyo ang aming uh, ang taga amin, pinatira ninyo diyan, binigyan niyo ng maua. So, kung hindi kayo gagawa ng paraan upang maibalik siya dito, ay kami mismo ang pupunta dyan upang kunin si Propeta Muhammad, upang kunin si Muhammad, at upang girahin kayo at kunin ang mga babae ninyo. So natakot si, natakot si Abdullah ibn, ibn Ubay ibn Salul. So gumawa siya ng hakbang upang, upang girahin ang Propeta mismo sa loob ng Madina. Pero hindi siya nagtagumpay. Naunahan siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naunahan na yung ng hakbang, yung mga gustong gawin ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. So dahil doon ay nawala yung takot ng propeta na may gustong sumira sa kanya sa loob ng Magka, sa, sa loob ng Madina mismo. at hindi lang yun ang ginawa ng mga ng mga Quraysh. Pati yung mga taga Madina na gumagawa ng umra, pumupunta sa Magka upang isagawa ang umra, ay pinigilan din ng mga Quraysh. So kasama doon sa napigilan nila is uh, Sa'ad ibn Mu'adh, isa sa mga leader ng mga Quraysh ay isa sa leader ng mga taga Madina na pumunta ng magkaupang mag-umrah. So, nung nakita siya ni Abu Jahl, ay nagalit si Abu Jahil. Sinabi sa kanina ni Abu Jahl na kung wala lang ma'man ma na binigay sa iyo si Ubayyubulu Khalaf, ay hindi ka makakauwi sa Madina ng buhay. Kaya nga lang, yung, yung nga, nung pumasok si uh, Saad Mulumuad sa sa Magka upang magsagawa ng Umrah, ay kumuha muna siya ng Amen. Siya isa sa mga leader ng mga Quraysh. So, ang, ang isinagot sa kanina ni Saad bin Muad, eh, kung gagawin mo yan, siguraduhin mo dahil yung tijara, yung, yung daan ninyo papuntang Sham ay pipigilan din namin. Pipigilan din namin. So, yun ang pumipigil sa mga taga, sa mga taga uh, Magka, yung mga Quraysh, na gumawa ng masama laban sa mga tauhan ni Propeta Muhammad SAW sa Madina. Ah subhanallah so nung ando doon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Medina ay gumawa siya ng mga hakbang gumawa siya ng mga hakbang upang maging peaceful ang Medina So kasama sa mga hakbang na ginawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsugo siya ng mga kanyang mga tauhan upang lumabas sa Madina at pumunta doon sa mga lugar na malalapit sa Madina. Mga sundalo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang ang pinaka-purpose ng mga sundalo na to na lumalabas mula Madina at pumupunta sa mga kabila, yung mga tribo na malalapit sa Madina ay upang makipagkasundo sa kanila ang propeta. Upang makipagkasundo sa kanila ang propeta at pangalawa sa mga mga dahilan kung bakit yung ginagawa ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay upang makita ang daan yung daan ng mga Quraysh papuntang Syam. Alam natin na 'yung mga Quraysh, dalawa 'yung kanilang pinupuntahan. Minsan pumupunta sila sa, sa sa Yemen at minsan ay pumupunta naman sila sa Syam. Doon sila nakikipagkalakar. So 'yun ang pinaka-goal ng Propeta Muhammad s.a.w. Wasallam kung bakit siya nag-ano na, ba nagpapalabas ng mga sundalo mula Madina ay upang makita ang mga lugar na ito. No. Tandaan din natin na ang mga taga ang mga muhajirun, ang mga migrants na umalis ng Magka, lumipat sa Madina, ay iniwan nila ang kanilang mga ari-arian sa Magka. So yun ang iniisip ng propeta na paano nila mababawi itong mga ari-arian? Paano mababawi ng mga Muslim ang kanilang mga ari-arian na naiwan sa Magka? So yun ang, yun ang pinagpaplanuhan ng mga Muslim. Now, hanggang sa bago mangyari ang Gazwat Badr, bago mangyari ang غزوات badr ay nagpadala ng mga sugo ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nagpa nagpadala siya ng mga mga maliliit na tinatawag natin na military expedition okay uh, kasama dito yung uh, uh, pagpunta ni Hamza ibn Abdul Muttalib sa uh, Saiful Bahar. kasama din dito yung pagpunta nila sa Arabig sa pamumuno ni Ubayd ibn al-Harith uh, at marami pang iba sa unang taon ng hijra ay apat ang pinalabas ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam apat ang pinalabas ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga expedition na tinutuklas niya yung mga daan noong ikadalawang taon ng hijra noong ikadalawang taon ng hijra ay ginawa din ulit ito ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam so yung mga taga yung mga taga Madina mismo yung mga Quraysh yung mga yung mga mushrik sa Madina yung mga Hudyo sa Madina at yung mga nakatira sa paligid ng Madina ay naramdaman nila na medyo malakas ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil hindi niya kayang gawin to kung hindi siya malakas. So, naipakita sa kanila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya na ngayon ay may-ari ng pamamahala sa loob ng Madina. Siya na ngayon ang may-ari ng pamamahala sa Madina. Noong ikadalawang taon, ganun din nagpalabas ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga maliliit na military expedition papuntang uh, papuntang uh, Badr dahil yon ang daanan ng tijara ng ng business ng mga Quraysh na pumupunta ng siya. May isa doon na pangyayari na mismo ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang lumabas. Yung Ghazwat Dhul Ashira. So, ah! Uh, narinig ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Abu Sufyan ay lumabas. Si Abu Sufyan isa sa mga leader ng mga taga Magka, mga Quraysh. So nung narinig ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lumabas si Abu Jah Abu Sufyan, dala-dala niya yung maraming mga uh, business. Kasama doon yung mga ari-arian ng mga Muslim na naiwan nila sa Magka, Ay dinadaling dali lumabas ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang i-intercept ang kafila. Ang karavan na pinamumunuan ni Abu Sufyan. Pero nakawala rin ito. Wala. So, umuwi ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ganun na naman nagpalabas siya ng mga military expedition. Noong naramdaman ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malapit ng bumalik yung nakala, nakatakas na karavan na pinamumunan ni Abu Sufyan ay nagpadala ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga maliliit na mga expedition, mga jawasis, mga spy na tinitingnan nila yung mga daan, hinabangan nila kung kailan darating si Abu Sufyan. So, at ito yung naging dahilan kung bakit may nangyaring Gazot Badr al-Kubra. So, nung narinig ng Propeta Muhammad SAW na may papa, napaparating na, pabalik na yung kafila, yung karavan na pinamumunuan ni Abu Sufyan, ay kinausap ng Propeta Muhammad SAW ang kanyang mga sahaba. Hindi obligado sa kanila kung sino yung gustong sumama ay maaaring sumama sa paglalakbay na ito ng propeta. Pero ang goal ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi ang girahin ang mga Quraysh. Ang goal niya is para makuha itong karavan, makuha nila yung mga ari-arian ng mga Muslim na naiwan nila sa Mecca. So lumabas ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi sila prepared sa isang gera. 314 300, Mahigit tatlong daan ang dami nila, dalawang, dalawang kabayo lamang ang kanilang daladala at yung iba ay may mga dala silang kamelyo. So ito yung mga ito yung ito yung persa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung persa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lumabas papuntang Badr. So lumabas ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapos nagpadala siya ng mga military expedition ng mga Jawasis at bumabalik sila kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ikinukuwento sa kanya yung mga nangyari sa daan. Yung 316 na, yung 314 na ito karamihan dito ay mga ansar. Karamihan dito ay mga ansar. Itto dito ay mga muhajirin at ang iba ay lahat mga ansar. So sa pamumuno ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lumabas sila. Iniwan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Medina si Abdullah ibn Ummi Maktum na siyang magiging leader ng mga Muslim sa Medina. Siya ang nagdarasal, siya ang naglilid ng prayer sa Medina. Si Abdullah ibn Ummi Maktum. Now, e, Isa itong Persa. May Persa na galing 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 Syria, ito yung kafila, ito yung karavan na pinamumunuan ni Abu Sufyan. Si Abu Sufyan bilang leader ng mga Quraysh ay alam niya na yung kanyang daraanan mula Syam, mula Syria, papauwi ng Maghah ay puno ng panganib. Alam niya na kontrol na ito ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam niya na yung mga ibang mga tribu dito ay may kasunduan na sila ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, maingat na maingat si Abu Sufyan sa kanyang pag-uwi. Dahil maya, marami siyang dalang mga ari-arian. Marami siyang dalang mga paninda mula siyang. So, may pinauna si Abu Sufyan. May pinauna si Abu Sufyan na kung baga mga spy nakikiramdam sa daan. Hanggang sa nakahag, nakahagilap sila ng balita na ang propeta Muhammad wasallam at ang mga ansar at ang mga muhajirin ay lumabas din upang sa lubong si Abu Sufyan. So noon narinig to ni Abu Sufyan, dali-dali siyang nagpadala ng sugo sa Magka na humihingi ng tulong si Abu Sufyan. So ito yung pinakaunang ginawa ni Abu Sufyan. Nagpadala siya ng sugo sa Magka na humihingi ng tulong. At pangalawang ginawa ni Abu Sufyan, dahil mautak siya ay umiwas siya doon sa daan na kung saan doon niya makakatagpo ang Propeta Muhammad wasallam. So umiwas siya, umikot siya nang napakalayo. So ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay unti-unti na siyang lumalapit sa Badr. Now, yung sugo ni Abu Sufyan ay dumating sa Magka. Dumating yung sugo ni Abu Sufyan sa Magka. subhanallah. At lumaganap yung balita sa Magka na ang Muhammad, si Muhammad at ang kanyang mga tauhan ay lumabas upang kunin ang karavan. So, dali-dali silang nag-assemble at kumuha ng malaking military. Kinausap nila ang bawat tao sa magka na lahat ng mga taga-magka dapat ay makasali sa ano ba to, protection na gagawin nila sa kanilang karavan. So, kung hindi makakasama ang isang lalaki, dapat siyang mag-delegate ng makakasama in behalf of him. Ito yung napag-usapan sa magka. So, sa napakaliit na panahon, sa napakaliit na panahon, ay nabuo nila ang 1,300 na army. 1,300 na army, katumbas, uh, kaharap nun ay 314 na army mula sa mga Muslim. So, ito yung unang lumabas mula sa Magka. 1,300 uh, na army mula Magka lumabas sila. Sino ang namumuno dito sa 1,300 uh, na ito? Ang namumuno, dito, ang namumuno dito ay si Abu Jahl. Subhanallah. Firaun هذه Siya yung yung gumawa ng pagmamalupit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya yung nagtorture kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya yung naglagay ng mga lamang loob ng hayop sa ulo ng propeta habang siya ay sa sa sa, sa Magka. So hindi niya tinigilan yung kanyang pagmamalupit. So dali-dali, kinuha niya ang kanyang army at lumabas sila papuntang Madina, papuntang Badr. Now, hanggang sa noong papunta na sila ng Badr, nakaalis si Abu Sufyan, nakaiwas si Abu Sufyan kay Propeta Muhammad SAW, dumating yung balita, dumating yung balita sa mga taga Quraysh, mga Quraysh, Magka, na ang propeta, ang, ang, ang caravan, na hinarang ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nakaiwas. So, nung narinigto ng mga Quraysh, kumbaga mijuno gumihin hawa ang kanilang paghiramdam. Nakana-save na, ang karavan, nasiwang kanilang ang ari-arian. At nang dahil doon, may isa sa mga leader ng mga Quraysh kasama sa mga uh, kasama do sa 1300 ang nag-propose. Hindi na natin kailangan pang lumabas hindi na natin kailangan ituloy itong ating expedition papuntang Madina, papuntang Badr. Pero si Abu Jahl ay nagpumilit na dapat silang lumabas. Si Abu Jahal ay nagpumilit na dapat silang lumabas at ipagpatuloy na lang kanilang pag pagpunta ng Badr. Sabi niya, napupunta tayo ng Badr, matutulog tayo din ng tatlong araw, ipapakita natin sa mga Arabo na tayo ang pinaka-leader ng mga Arabo. This is it. Pero si Akhnas, leader ng mga Banu Zuhra, ay umayaw. Sabi niya, hindi. Iuuwi ko ang aking tauhan. So 300, doon sa 1,300 na militar ng mga Quraysh ay umuwi sa pamumuno ni Al-Akhnas. Ito yung Banu Zuhra. So, yung Gazwat Badr, ni isa dito ay walang walang tribo mula sa Banu Zuhra. So, tumuloy yung 1,000 papuntang Badr. Now, nung nalaman ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nung nalaman ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nakawala ang karavan na kanilang hinihintay at may paparating na tropa mula Mecca, dito naging dito medyo nagpanika ang mga Muslim. Hindi nila alam ang kanilang gagawin. Una, They are not prepared. Hindi sila nakapag-prepared para sa isang gera, kundi may kukunin lang sila. Pero itong paparating sa kanila mula magka ay 1,000 ang dami, three times ang kanilang dami sa dami ng mga Muslim at nakapag-prepared pa sila ng uh, to, gera. So, dito naisipan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumawag ng consultative uh, meeting. Kumbaga, may military siyang may military consultation na ginawa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kinausap ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga Ansar, ang mga kaniyang mga tauhan. May problema silang kinakaharap. Una, nakawala ang mga Quraysh. Ang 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 karavan. Pangalawa, paparating ang mga taga Ang problema dito ay hindi yung parating na sundalo, kundi yung effect. Yung epekto ng mangya, epekto sa mga mangyayari pag hindi sila sinalubong ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi natin na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kumuhan ng mga trus, nakipag-usap sa mga kabila doon sa mga doon sa mga nakatira na malapit sa Medina na nakipagkasundo sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero pag umatras ang Propeta Muhammad umuwi sa Medina, yung mga tribo na ito, yung mga Arabo na ito, mararamdaman nila na nasa weak position. Nasa weak position ang propeta. Nasa weak position ang mga Muslim. So pwede itong maging dahilan upang tumiwalag sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at doon sila makipagkasundo sa mga Quraysh. Ito yung unang epekto na mangyayari dito sa ito dito sa pangyayari nito pag umatras ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawang epekto nito, walang makakagaranti na pag umuwi ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito yung pinakamasakit pag umuwi ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina no one can guarantee na itong military na ito ay hindi lulusubin ang Madina magiging open field o ang mga sundalo pwede nilang sundin ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam so nang dahil sa mga pwedeng mangyari nagpatawag ng military consultation ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tandaan natin na mas marami sa mga taga-Magka dito sa mga military ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga Ansar. So, nagsalita ang Propeta, "Ashiru alayya ayyuhal qaum." Mag-advise kayo, gusto ko kayong marinig na magsalita. Unang tumi um, unang tumayo si Abu Bakr, nagsalita, nagsalita, napakaganda ng kanyang pinitiwang salita. Umupo. "Ashiru alayya ayyuhal qaum." Magbigay kayo ng advice. Tumayo si Omar bin Al khattab Nagsalita, nagsalita, magaganda. Tapos umupo. Ahsant. Ashiru alayya ayuhal qawm. Give me an advice. Tumayo si Al-Miqdad. Al-Miqdad bin Amr. Tumayo at nagsalita. Nagsalita. Yung tatlo na ito na nagsalita, lahat mga muhajirin, lahat mga migrants, lahat, mula sa Makkah. So nagsalita na naman ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ashiru alayya ayyuhal qaum." Si Sa'ad ibn Mu'adh, isa sa leader ng mga Quray, ng mga Ansar, na intindihan niya yung gusto ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinas niya ang kanyang kamay at sinabi niya kay Propeta, "La'alla ka na ya Muhammad ya Rasulullah." Ah, uh, baka gusto mong marinig kung ano ang posisyon namin kaming mga Ansar binang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oo. Kayo ang gusto ko marinig. Bakit gusto marinig ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang salita ni Sa'ad ibn Mu'adh, yung mga Quraysh? Tandaan natin na sa unang pag-aaral natin, yung Bay'atul Aqaba, yung Bay'atul Aqaba hindi kasama sa kanilang uh, nabato oath-taking kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Samahan nila ang propeta sa kanilang sa kanyang pakikidigma labas ng Medina. Ang nasa usapan nila ay bibigyan nila ng proteksyon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung ang gera ay mangyayari sa loob ng Medina. Ngayon nasa labas na sila ng Medina. One, more than 100 km away from Medina. So hindi na ito nakasa, hindi na ito kasama sa kanilang usapan. So gustong marinig ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Muadh or di kaya yung mga Ansar anong kanilang sasabihin no tumayo si Saad ng Muadh at nagsalita la'alla ka na ya Rasulullah baka gusto mong marinig kung anong posisyon namin kaming mga Ansar sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na oo oh, gusto ko kayong marinig gusto kong marinig yung mga Ansar anong kanilang posisyon Nagsalita si Sa'ad bin Mu'adh, Ya Rasulullah, pinaniwalaan namin na ikaw ay propeta. Wasaddaqnak, amannak, wasaddaqnak. Kami ay naniwala na totoo na ikaw ay propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. nak kinuha ka namin at pinatira ka namin sa Madina. Oo, kasama sa mga, ano ba to kasama sa bunud ng uh, bayatul akaba ay hindi ka namin ka, hindi ka namin poproteksyonan sa, sa labas ng Madina. Pero ando dito na tayo sa sitwasyon na ganito, wala tayong hindi tayo makakaiwas. So anong sinabi nila? Imdi ila ma Allah. Gawin mo kung ano ang ipinag-utos sa ni Allah. Fa wallahi la naqulu lak. Hindi namin sabihin sa iyo kung ano ang sinabi ni sinabi ng mga tauhan ni Musa kay Musa. Na, um, sige, ikaw, lumakad ka, umusa at ang iyong Diyos. Kundi ang sasabihin namin sa iyo ay, lumakad ka, o Muhammad, kasama mo ang Allah subhanahu wa ta'ala at kasama mo kaming mga ansar. So doon ay natuwa ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil narinig niya ang ra'i narinig niya ang advice kung ano ang nasa loob ng mga asar. So nung narinig ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung sinabi ng mga Ansar ay tumayo ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagutos na mag-impake na sila. So lumapit at lumapit at lumapit na sila sa Badr. Ang Badr ay isang lugar na uh, uh, malayo sa Medina, 1000 o more than 130 kilometers away from Medina. Yung mga Quraysh, dumating din sila ng Badr. Doon nagka, nagka, nagkaharap ang dalawang, dalawang mga military. Bago mangyari ang gera, ay nag, nagsugo muna ang Propeta Muhammad SAW gumawa ng mga spy para makita ang mga Quraysh. Pero ang lubabas sa kanyang spy ay napakarami ng mga Quraysh, 1,000. Araw-araw ay kumakatay sila ng mga kamelyo at ang dami nila. Pero ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadalawa walang yung kanilang kabayo at ang kabayo ng mga Quraysh, yung mga mga kabayo ng Quraysh ay umabot ng 200. So, dahil doon, gumawa ng military action ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilang siya ang pinaka-leader, gumawa siya ng mga sub-leader. Gumawa siya ng mga sub-leader. Yung dalawang may-ari ng kabayo siya sila ang ginawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa left at sa right side ng kanyang militar. Dadalawa lang ang kabayo so dapat nilang hatiin ang kanilang persa dalawa. 'Yun ang nangyari. Maliban doon na sa gitna ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siyang pinaka-leader ng mga Quraysh. Nung gabi nang mangyayari ang nung gabi bago mangyari ang digmaan ay nakita ng mga sahaba ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ang propeta na umiiyak kay Allah subhanahu wa ta'ala. Umiiyak, ya Allah. Sana manalo kami sa mangyayari bukas. Ya Allah, pag natalo kami, mahihirapan ang Islam. So, buong gabi ay nakatayo ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at umiiyak. Hanggang sa si nakuwento na nahulog ang kanyang izar, Dumating sa kanya ang kanyang kaibigan na si Abu Bakr. Ya Rasulullah, ikaw ay propeta ni Allah. Papakinggan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong mga panalangin. Tama na o propeta Muhammad. Pero magkaganon pa man, nagdua ng nagdua ng nagdua ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumating ang araw na nagkaharap ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga Quraysh. Tanda natin na marami sa mga Quraysh mga mushrik sa Quraysh, marami pa sa kanila ang hindi nag-Muslim. At marami rin sa kanila na yung hindi nag-Muslim sa kanila, may mga kamag-anak sa mga Muslim. This is it. So, nagkaharap ngayon ang magka-kamag-anak. Nagkaharap ngayon ang magka-kamag-anak. Ito, yung nangyari sa Gazot Badr. Ama, laban sa kanyang anak. Kapatid, laban sa kanyang kapatid. Dahil, This is a battle between good and evil. Siraabay bain haqqi wal batil. Between truth, the truthfulness, at saka yung pagmamalupit ng mga Quraysh. Ito yung nangyari sa Gazwat Badr al-Kubra. Now, yung detalye ng Badr, yung detalye, yung detalye ng Gazwat Badr ay mahaba kung paano nag-umpis ang gera, kung ano ang ginawa ng propeta, kung paano umikot ang mga sauhan ng propeta, ano ang nangyari, ilan ang namatay. This is one lecture, isang lecture ito. Pero kukunin natin yon doon sa ating next, next na lecture, insya Allah, kung ano yung totoong nangyari sa Gatshut Badr. But before na pumunta tayo doon, ano yung mga dahilan kung bakit nanalo ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Gatshut Badr? Ito, dito natin tatapusin ang ating discussion sa ngayon. Ano yung mga ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dapat yun din ang yun din ang gawin natin para manalo tayo sa ngayon. Sa mga problema na kinakaharap ng mga Muslim. Una is ang ad-du'a. Ad ad-du'a. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay humingi kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi niya pinakawalan ang dua. Nagdua siya kay Allah ng buong gabi na manalo sila. At ito ang problema natin sa ngayon. Ito ang problema natin sa ngayon tayong mga Muslim. Kung ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na propeta siya ay humihingi kay Allah through dua, tayo pa kaya ng mga makasalanan kay Allah subhanahu wa ta'ala? Ito yung problema na nakakaharap natin sa ngayon na marami sa atin ang hindi marunong magdoa. Alam lang natin ang doa pag may kinakaharap tayong problema or di kaya suliranin. Ito yung problema. This is the reality. Hihingi ka lang kay Allah subhanahu wa ta'ala pag may problema ka. At tandaan natin ang may, may dalawang klase ng doa. Dua al-mas'alah at dua al-madh. Dua na humihingi kay Allah at dua na pinupuri mo si Allah Subhanahu wa ta'ala. This is it. Ang alam lang natin na klase ng dua is dua al-mas'alah. Ya Allah, bigyan mo ako ng ganito. Ya Allah, bigyan mo ako ng ganyan. Ya Allah, ganito ang nangyari sa pamilya ko. Ya Allah, ito ang problema in harap ko. Pero pag binigay na sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating kagustuhan, nakakalimutan natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi tayo nakakapag-ingi sa kanya nang, hindi tayo nakaka naka nakakapag-dua kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dua al-mas'ala wa dua o shukr. Nakakalimutan natin. Ito yung pinakaunang naging kasangkapan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung bakit sila nanalo sa Gazut Badr. Dua. Pangalawa, is Shura advice. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pwede siyang mag-execute ng kanyang gustong gawin dahil siya ay propeta. At kung ano ang kanyang gagawin ay may pahintulot mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. But but ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kumuha ng advice mula sa kanyang mga tauhan. Ito yung pangalawa na dahilan kung bakit nanalo ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Badr. yung advice. At ito yung, ito yung isang bagay na yung karamihan sa mga leader ng mga Muslim ay wala sa kanila, especially sa atin sa Pilipinas. Na hindi kumukuha ng mga advice ang mga leader, ang mga pinuno ng mga Muslim sa Pilipinas. This is it. Ang mga leader natin walang alam. Karamihan sa kanila walang alam. This is reality. Karamihan sa kanila walang alam. At sigurado ako na marami sa ngayon ang natutuwa sa mga Muslim sa Pilipinas, natutuwa sa leader ng mga Muslim dahil yung isinusulong natin na uh, na gusto natin na mangyari sa Pilipinas ay hindi nangyari. This is it. So, bilang isang leader, kailangan mo ng advice. Now, ano yung klase ng advisor na, kailangan, na, dapat mong kunin? Ito yung kailangan. Hindi pwede na bilang isang leader, kukuha ka ng advisor na kung saan saan. Ang pinakamagandang leader ay yung kumukuha ng advice mula doon sa mga tao na alam niya na may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ang nangyayari sa ngayon, hindi yung may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala ang kinukuhang advisor ng mga leader ng mga Muslim, kundi yung magaling sa politika o di kaya magaling magmaniobra sa mga eleksyon ito yung kinukuhan niya na leader ng mga Muslim sa Pilipinas and this it, ito ang dahilan kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi tayo nananalo sa ating mga ipinaglalaban sa ating sa Pilipinas ito yung pangalawa na ginamit ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at itinuro niya sa atin na dapat natin gawin Pangatlo is yung sabar. Is yung sabar. Na kahit maliit lang ang ang bilang ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit konti lang ang kanilang bilang nang dahil dun sa sabar ay nagawa nila ay na patayo nila ang bandila ng Islam. Hindi natin kailangan ng maramihan upang manalo ang Islam. Ang kailangan natin ay yung mga tao na tutuos sa kanilang mga ipinaglalaban. Hindi natin kailangan na umabot tayo ng 100,000 or dike. Ang kailangan natin ay mga tao na tutuos sa kanilang mga ipinaglalaban. Handa silang mamatay at handa silang magpakulong at handa nilang isakripisyo ang kanilang pamilya, ang kanilang kayamanan para lang sa Islam. Ito yung kailangan natin. Hindi natin kailangan ng dami. At ito yung itinuro sa atin ng Gazot Badr. Mga lalaki na hindi nila nabigyan, hindi nakasulat sa kanilang kasunduan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallam na bibigyan nila ng proteksyon ang prop, ang propeta sa labas ng Madina. Pero nung andodon na sila sa sitwasyon na gano'n, ay hindi sila nag-arinlangan na bigyan ng proteksyon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa Si Saad Nungwadh, ito yung mga itinuro sa atin ng Gazot Badr. Ito yung itinuro sa atin ng Gazot Badr. So, insya Allah, next week, uh Uh, pag-usapan natin yung detalye ng Gazwat Badr mula doon sa pagpasok nila sa gera hanggang sa pagkatapos ng gera at kung ano yung mga nangyari after the gera at kung ano yung mga naging epekto noon sa mga Muslim at lalo na sa mga Quraysh at doon sa mga taong naninirahan din sa labas ng Madina Subhanakallahumma wa bihamdik Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور أعددنا الروح له سكنا أضحى الإسلام لنا دينا